Welcome po sa aming channel! Ngayon po ay papakita namin sa inyo yung mga seedlings po namin na nakaprepare na for this coming summer! Yay! Good morning, plants! Ang ganda ng plants namin! Iba't ibang klase ng sili at kamatis. 2 weeks pa lang siyang tinanim. Yan. Indoor lang po siya dahil nag-yellow pa po sa labas. Ayan po. Tapos eto, meron kaming pechay. Yan, si pechay. Tapos may lemon. Ayan, ganda. Ayan. Tapos, ito, bell peppers. Bell peppers. Ayan. Tapos, meron din mga flowers dito. Kaso, hindi pa dito mga flowers yan. Kasi, hindi pa tumutubo. Ayan. Tapos, meron kaming eggplants. Open mo nga ito pa. Eggplants to, diba? Sili. Ah, sili pala. Ito, sili. Saka bell peppers. Nakabox siya kasi malamig pa. So, nakakatulong pag nakabox at natatakpan para hindi sila lamigin. Hindi sila ginawin. Meron din lemon. Ang healthy ng lemon. Ilang taon? Ilang months na itong ano? Mag 1 year na ito, diba? Kita mo, in 1 year, ganyan lang siya kaliit. Parang ako. Hindi lumalaki. Tapos ito, labanos na. Labanos. Wala tayong kalabasa kaya hindi pa pwedeng hindi kompleto bahay kubo. Ayan, ang labanos namin. Ang ganda. Eggplants. Ang dami. Hindi na kami bibili sa supermarket pag nagkaroon na ng bunga. Charing. Tapos eto. Paano to? Labanos din to? Labanos. Ayan, labanos din siya. Ang dami naming labanos at ito pepino, no? Yan, pepino. Tapos meron din kaming iba't ibang klase ng kamatis. Ang gaganda. Ayan, oh, healthy. Tapos meron lang po, ito po pala yung gamit namin. Dahil indoor po siya, gumagamit lang po kami ng plant lights. Kahit hindi siya maarawan, meron siyang parang artificial na sikat ng araw. So, nakakatulong siya para tumubo. Tapos, akit tayo sa ano to? 4th floor. 4th floor. Kasi, pang ilang layer na ba to? 4th floor nga. Ito naman, pechay ito pa. Ito. Pechay. Ayan, pechay. Ayan, si pechay. Tapos, may lemon ulit. Ayan, may lemon kami ulit. Ayan, nakaharang yung plant light. Ayan. Ayan si lemon. Ayan. Tapos yan yung mga kamatis. Ayan si healthy kamatis. Ang ganda. Tapos meron din, ito muna.
Meron kaming carrots. At ito carrots At kamatis pa din. Iba't ibang klase ng kamatis. Ito, lemon ulit. Lemon. Against the light. Kaya medyo madilim. Lemon at jade plants. May jade plants din ako. Meron kami kamote na pwedeng kuha na lang ng dahon. Ayan, may lemon. Tapos may, ito pa pala. Nalimutan ko yan. May lemongrass din kami. Na parang gusto na siyang lemongrass. Muntik ng matsugi. Gusto niya mamamaalam. Hindi na daw niya kaya yung lamig. Kung tatagal pa yan. Yan lang siya. Indoor lang. Indoor lang muna tayo kasi malamig pa. Meron din kaming onions na parang hindi ko alam kung tatagal pa to. Sobrang lamig kasi pa, parang bumigay ano. Yan, may mga onions din po kami. Tapos yan pa, onions din yan. Yan. Tapos yung mga succulents namin na parang mamamaalam na din. Tapos ito, ang gusto na rin mag-say goodbye. Blue giant ata to. Gusto niya mamamaalam. Yan. Jelly beans. Mga patsugi na yung iba. Yan. Chibiria pa din. Ganun lang siya. Ayan, meron pa dun sa second floor. Ayan, mga baby succulents. Okay, mga baby succulents. Lilipat ko yan sa summer na. Tapos, may mga lemon pa din. Ayan, lemon. At ito ang magandang aloe vera. Ang healthy. Itong bald plant. Sinunin. Hindi namin alam kung ano yun ito. Pero red yung kanyang bulaklak. Ito po yung mga seeds na ginagamit po namin para sa labanos. Ito yung eggplants. Sa carrots namin. So, ito pala yung mga kamatis. Iba't ibang klase na kamatis na pinatubo na namin. Kinlaim. Hindi naman ako. Pinatubo ng papa namin. Ngayon lang yan na-discover na may green thumb pala siya. Meron ka nito, yung Asian vegetables. Ano to? Bok choy? Pak choy? Ay, basta. Ano ka ba choy? Ayan. Pechay din. Ay, ito ata yung pinatubo mo na. Itong pechay na to na, yun nandyan. Tapos eto, meron na tayo niyan na. Itong pepper. Yung mga maliliit. Ayan. Tapos, alin dito yung pinatubo? Ay, ito si Lupin. Ayan, pinatubo na nun. Ay, kasi hindi pa siya nag-sprouta na. Ayan. Alin sa mga bulaklak dito yung pinatubo? Lahat? So, ito pala nga abangan ko sa summer. Lahat ng mga flowers na to. Sana tumubo lahat, ano? Ayan.
sana tumubo lahat siya para gumanda yung harap ng bahay namin. Ayan pala siya. Ayan na pala yung mga tinanim na. So, waiting na lang na mag-sprout. Ayan. Si Blue Star, Passion Flower, si Lupin, tapos si Red Dragon. Ibang pangalan. Para mga warrior. Update na lang po kami pag naitanim na po namin. Yeah, kayo guys, na yung mga plants po namin this summer or this spring ano. And thanks for watching.